sarap ng pakiramdam guys kung may nagpapadala sa atin galing sa Pilipinas ng mga lutong Pinoy. Alam nyo guys, yung pinsan ko kasi nagbakasyon, nagbakasyon sa Bohol, kaya yung mga kamag-anak ko rin sa Bohol, pag balik ng pinsan ko, nagpadala sila ng pagkain, lutong Pinoy para sa akin. Kaya maraming salamat sa mga kamag-anak ko dyan sa Bohol. Maraming salamat at kinakain na namin yung padala nyo. Ito pinagkaguluhan na namin kahit na maraming pagkain rin dito, kaya ito talaga pinagkaguluhan namin ng pagkain galing sa inyo. Ang sarap ng pagkain Pilipino, lutong Pinoy. Kaya maraming salamat sa nagpadala at nagdala. Maraming salamat sa asawa ko rin, nagpadala siya ng litsong paksiw, daing, na pinirito na, ready to eat. Maraming salamat. At sa mga may inununang tulingan at maraming maraming pagkain galing Pilipinas pinadala ng mga kamag-anak ko. Kaya ito ang pinagkaguluhan namin. Maraming salamat. Watch guys, watch my video. Thank you.
Kaya mo siya kumagawa niya.